Dara, pakasalitaan ni Cherry nga Napoluan, iliw. Sa kudahin nga ti surat ko na natoy, idi kalman laing. Idi kalman laing. Idi kalman laing manong name. Kamariknak latang mariknak ti iliw ko. Kasla dati adda na budo nga. Nakakudkud at kasla. Saan nga makudkud? Kasla kasi dyan. Inalak ti cellphone ko, manong name. Dial ko. Nagre-ring. Hindi naman sungbatan. Ito sungbatan. Hello, amo mga agtrabaho ka. Pag itong tawag ka. Kaya dapat sinungbatan ko mga ron. Una tagbay-vibrate. Baka emergency ko na. Ada emergency? May liwak kang Jerry. I miss you. Nag-awid ka. Nakakatag-awid ay. Awan pa'y makatawin ko dito. Talo pa lang bulan ko. Kasano ang amin namin taramid mo. Inasawa na, kalpasan na, timakabulan. At kayong nakasaga. At kayong maka-schedule nga pa nagturong mo dito sa Saudi. Anak ko mabalangan niya sa asawa Si Gamit, sweetheart. Sakripisyo na ito. Sakripisyo. Ayaw mo ka rin. Nagdutayan na nanang. Awang ka di ay ayami? Kakaya na ganun dyan. Kumuskusilap ni nanang mo. So kaya ko again, dan na dananang kintan. Baka saan na kang bantayan? Ang saan na saan mo bantayan? Ang takit mo sa ubingak ko ma? Nandiyan ka mo tararamidet? Kasleta. Mailiw ka. Ganda ka mailiw kang Jerry. Gawid ka. Ay, sasapo. Ay, maruham kang tumitlahin. Sige, nakidamadamat trabaho. Ang mga makitatak ni boss ko. Sige. Ha? Anos lang. Mano nga bulan? Ano nga bulan ka? Talo nga tawin. Ngam talaga nga awan ti maramit kumanong. Jack pulos kami ninamnamay. Na kaya naet kami dito nga tawin. At dahil din na pasamak ka na kami. Kurang na lang ang masikuka ko. Naging ka nga biglalatan yung baga na nga agasawatan. Sige, suko ng agasawatan. Nagkasal kami manon na yung sangkuhanan ti Huwes, basilat na anak. Tilang restaurant, tinapami ng aldawan. Silang inlibas uno, indaras nga kasar. Basta taras ka nga nagpinirma kami nga marriage contract. Kat siyempre, nag-asawa kami, pasaragawit kami dito balay, pasaramayawit nagtibalay da. Gayam, kit madama nang ilaklakad din ti papeles na nagturong di Saudi. Manong na yun. Igawid ko edi manong, apay panhawan na kun kit makabulan ta pala nga nag-asawa. Para ti masakbayan ta. Panakasagana ti pamilya ta. Kawat naraming da. So naman po di manong na imi may iliwak mo dilata. Gabo ti kastoy mo mas pasama kanyak manong na imi cellphone latat ikamak ada cellphone. Scroll down, scroll up, scroll down. Scroll up, scroll down. Di ko ang nagpatpatang ti number ti cellphone. Dial ko, apo nag-ring. Hello? Wow! Lalaki. Hello? Hello? Maka-disturba ka di? Samet. Kasi nung naalam ti number ko? Pinatpatangak. Ako kami ti maubrak. Gusto na nang patpatangak lahat ito number. Kasta? Anong mo? Nelson. Ang pitas buses mo? Anong sar ka ti radyo? Ano nga rod? Security guard. Naka-duty ka nga rod? Pitas buses mo mabaling ka sumrak ti radyo. Adutag ko na. Pitas ti buses ko iti cellphone. Tingarot personal. Baka kasi yaman lang. Skala announcer. Nagmayat nga din kayo. Bedroom boys ko na ada.
Bedroom boys. Kasla kalat na si ko. Dito yung abay ko. Agor ko adya ka nga ron. Mayat tapos saan ka maturog, malin nga, sasalita tayo. Anong tangan mo? Jerry. Balasang kapay? Uy, balasang kapay. Katsi ka. Baruak pay. Uy. Ang pagpagisuunay. Girlfriend. Nabit pa'y nagsina kami. Apay met? Nabaunay kang quantity, may salangan security guard. Insukat na kiti may isang engineer. Kasta? Loko niya. Siya kahit ko security guard. Apay ko ayat mo. Sigurado nga matyo ka la. Kasla ka la polis o soldado, di ba? Na matyo ka. Na banagtabagim. Katalang buses mo, kaya talagang pacheck nga natanggan di bagim. Sa alang at ibagik, tinatanggan na. Pati dati bagik. Talaga? Makapatanggan nga ta boses mo eh. Ala. Naloko ka magaya. Dati batutak tinatanggan di ko na. Nakabatutak ka? Mano batutam? Dua. Ada nakakapit, ada nakasakbut. O gusto ka man nakasasalita ay makaliliwa ka, Nelson. Ano man yun? No, nakagwardya ka, naka-duty ka, hamong barinti pumanaw. Saan na? Nakagwardya ka nga rin. Maturog nga yun. Pasaray, nakatakbera ka maturog. Napraktis ko na yun. Basta lagi din nakasanggira ka. Kayak? Kayam? Kayak din nakaturog ka, nakatakber. Ano't pagturo dyan? Bangko. Wala. Madi ano maturog kagad bangko reta. Oo nga dapat ag-hold up. Mamano mapasamak ti kasta. Di ka rabi iti dutim, maturog ka ti aldaw. Maturog ka ti bigat. Sak man lagring ti malam. Ti mabalintang ako date to no malam ni bigat. Date? Pag-date-an ka dahan ta pa nagkita. Kisong nagkita ta, tag-date ta, tagkita ta. Kaya mo? Wala kiti bang iparit. So, awang nga ro. Sige, Jerry. Tulmigan. Minutoy. Imbaga na ti lugar, mano. Na oras. Alauna. Sige. Maturog ka nga ro din. Maskot maturog kita. Maragsaka na kamakamamukeng nga Nelson. Maglagit din tanagang angawak na nagpatpatang tinumber. Kinapatangag tinumber mo. Tinulungak ni Nana nga naglabay iti bigat manong naimi sa ko yung magkengkuhan. Nang, palawagak na bigat. Yung kadyahay katukangam. Owen, sa dyahay ton nga umyan. Ito nakaanuman ito pa nagsublin nito eh. Baka, ito bigat madlahan. Basta umyan nagtong Jeb, yun da balad de Jerry. Sa dyahay papanamuan. Kinuto ko mamagal sa bali. Duhamad lang papapanak. Ito'y balay, hindi balay de Jerry. Dapat kumungar sa bali. Di ka laga arami din, hindi may kaniwas. Ang mga nagbabawi kanto. Naanang mo. Lamok tararamidak. Ang mga namat no. Noan niya, magkirelasyon ko sa bali ng lalaki. No kastaman di mo pasamak, saan ko abasol? Sino nga takim basol? Jerry, hapi ka pinanawan lang. Loko ka nga babae. Sa mo lang narami din dito. Ang maganda dito pagsinsinaan yung agsawa. Sino di sina. O magserbik. Inasawa na, kalpasan na, pinanawan na. Oy, Jerry.
Saan mo lang aramitan, deta? Agbutin ka kinapod, Diyos. Pakarot sa iliw ko. Anana? Awan? Kinapudno naman ang name nila ang Jerry ti kinarelasyon ko ini. Sut makuna nga first love ko man. Sanak inasawa, sanak pinanawan. Makayat ko mata, ti romamanti sa bali. Kumusta nga ta? Ni Nelson. Gwapo nga ta. Macho nga ta. Gusto nga ta di imagination ko nga langana. Security guard, siyempre. Napakad, ba? Ito yung ni Jerry manong name kit medyo narapis. Magagara na klauna yan manong name nga dumteng deta nga oras. Kaya pag iso nga alauna di adakon timbaga na nga pagkitaan. Aduman di kiti lumabas-labas. Adari kiti kumit-kita kanya. Tabaga. Damagin mo sa dunayan na. Psst. Hanangas kang taga tumawag ka. Sika? What? Siyak. Nelson? Gusto di imagination ko, ah. Gwapo ka. Napintas ka, Jerry. Wow. The imagination ko kayong kakita. Iso. Boses mo lang yan, kat makapatang kainin. Olo! Hindi ito'y. Talaga ako. Let's go. Kinuna naman ang name, inana na ti imak. Nagkibin kami. Kalbasan naman nung saan lang yan nga kibin. Inakbayan na. Wow. Lalaking lalaki. Ti amoy na. Magustuhak. Bang-banglo? Magustuhan? Amin. Kastamat ti bang-banglo ni... Ala? Dandanin? Sino? Dati a boyfriend mo? Haan? Dati kasinsing ko. Nabanglo kami. E papanan ta? Sika. Nuti kayat mong panan. Diretsutan. Nuti pagdiretsutan ta. Pagpanda ko magbuyot sini, baka no, hantan mo pala, hantan mo pala, maimas nagbuya. Baka sa balit aramidan ta. Paging panamngarot ka niya. Ito hotel. Alala. Ket kasta nga rod tinapasamak manong nemi saan kun nga pinanunot nga si asawa. Kati amo ni Nelson manong nemi ket awang pa'y asawa. Ubing mat pa'y lang nga 22, 23. Kati so na nga ta. Medyo na-matured. Mano taon mo? 28. Awang pa'y nga talaga asawa. Awang pa eh. Ngim, Nelson, rumbagan din nga ramidan tayo ito eh. Adakan niya ako ni Tulbet. 3 hours lang. And aramidan tayo within 3 hours. Di ba, paragsakin ka. Agragsak na ano ha. Ad experience mo? Adan. Ang problema nga ron. Hanggang masaktan. Tapos hanggang na-virgin. Let's go. Ket no kasano tininamnamak manong name imagination ko kasta manong name. Himpay kem nang imo na kanyak ti batuta na manong punog puto taktakal nga amang ng tekuka ni Jerry man. Nauyong. Talaga nauyong. Kahit mapaa mo, kasano, sakmol mo. Jack pa'y nabadasan manong. Apo, pasakmol na manong. Oh.
Oh my God. Barong experience. Manong name nalaing ni Nelson. Sana kagbabawi ko na napatangak. Tilalaki nga mga iti pan nakailiw ko. Nalaing manong iti romansa. Nalaing pa'y nga mga naka may mayat manong. Permi. Super. Oen manong name ti iliw ko ti asawak ni Nelson tinangip. Subsobra pa'y manong name na namin anuak. Itilas ud ti talo nga oras manong name asla awan pulos ti panakabannog. Nga numabalin na kumakit pa extend mi ti talo nga oras. Let's go. Alpasin ti talo nga oras. Did you enjoy? Nagragsak kamit lang. Super. Imatay bagag keng ka, Nelson. Nagulbutak keng ka. Nagulbud nga niya. Nagtasawa ko. Na? Ngiming kasar nagkalpasan di makabulan, pinanawan na. Sumililiwak. Thank you, ti panangip-ip mo ti iliw ko. Sa ulitin, doon ka manin. Sige. Okay, lat. Basta lagi na sana ka naka-duty. Katsika, talaga ako nasawa. Sorry Agpadpada ta nga nagulbod. Anda mo tasawa? Nag-abroad met? Saan? Dadya balay? Anda pangarot pag-ipam mo? Nalpas ka nagpadpat lang. Hindi, bigat. Panangaramit ko. Sa agduty ako naman na rabi. Napinas ka dimit latas. Napinas ka dimit latas ako? Napimitas kami siya. Ano? Apay ko kinahit na. Sa balik ka mataraman na. Gagangay lamit ang rumamanda tawat sa bali. Daktong kahit mo ulit. Mabuting akon. Adalata kang ka. Nazimont kaya. Ngayon, once nga mag-iliw ka, kayat mo, saan ka napaida? Nagbabawi ka? Nuri man pa, nagbabawi ka. May babawi ko mapang nga rod man. Sige, gawin ako. Rumorta ka rod man. Gawin ako. Manong name iti balayang anak kay kabanga tinapanan. Daka, uwan mama. Umiyanak dito sa gawit madlan dumigan. Ket, kumusta? Kastoy mama? Mama, siya tagluto ha? Sige, siya tagluto. Kabaya ito nga glot-loto ak manong nemi adda imay. Tsaka mo no, asin no ka na, anat ibagbaga. Tsaka manong nemi. E di makaluto ako manong nemi, ma, ang gitasara ka din. Dakamton na gitasara. Tay tamit lang kit pumanaw ka. Papanahon ta kitrabi. Mamalimot mga rekil tricycle nga gawid. Apa yan? Anong basol ko? Ito'y pagawitan na. Liniputan ti anak mi. Ito sumangpad ka dito nagkapukay ti hotel sa kari. At nakakita kang ka. Karuba. Iso ti may lembaga. Mama,
nana ko na. May isang tricycle driver. Nakita na kayong rimwar. Iti hotel. Na-picture na kayo. Datoy, buyan. Kitam. Hanggang si karatoy? Ang sino ta lalaki? Kaano pa niliplipot ang tanak ko? Italain. Iliw anak lang. Kaputi iliw ko. Kaputi ragsak na impanaw ti anak ko. Kasi, makabulan lang, sipot nag-asawa kami, pinanawan na. Pumanaw ka. Awanan ti manugang miyakas ka. Isan ko na ito kay ni Jerry. Dito picture. Di. Isinan ni Jerry, di isinan na. Nalang titigs kun manong nimi, pimanaw ako. Tinawagat ni Nelson. Hello. Ayan mo. Kaya nagkaragurugay ang Jyoti. At nakakita ka na ta? Karuba. Karuba di kiti nakikamangan. Tricycle driver. Pinicture na ta. Dapat na impakita. Iti katugangan. Pinapanaw nak di balay. Basta. Apikit ni ranamag na nakita nak na di karuba. Tricycle driver. Ano nga rin? Sigurado may pulong na, may pulong ak sa diyan nilakay ko. Ket. Ayan mga dito, tsaka mo papanag. Mabalinak ba't kiti mga arkila ti tricycle nga. Agawin siya pala yun. Yan nga rin. Hindi mo lang nga ako ha. Ang kapilagod gwardiya. Kadkaduhan na. Madamat trabaho. Hindi mo kasanuwa ka rin din. Binagawit kan. Uminga dito bangko kang pagpletem, pagarkilam. Ano nga tanong, maayag dita? Siyempre, malukatam ti bangko, awan tao, di ba? Luko ka. Abay, mahit. Matulog kag dita. Ang dalagat lamin saan nga pagida, okay lang. Kaya mabalinta man ko kumanin. Agawit ka. Saan ka mangiram namin? Nalpasa na kastoy. So, kastoy. Nalapasin yung nirugita. Ituloy itan. Si kamar na ko nang di mo kayatin. Kayat ko man lang yung doktaran na matan. Di tuloy itan. Di mo kayat. Pagustuhan. Amok na sa dinut. Balayo. Tagipulong at kinibakit mo. Abal katawa ka. Naloko ka kanya. Katuwa. Nalapas ba't lang na kastoy. Itulog-tulog. Ikasera na. Security guard? Mangikasera. Tikas ka. Manulang sweldo, loko. Nagsapon lang trabaho. Sigurado kung di na akong kayat, di asawa ka eh. Nagsapon lang trabaho. Nagsapon ka trabaho. Ikasera na. Di mo kayat? Agawit ka di balayo. Tasadya ti pagawidam, numalpas trabaho, agsapol ka trabaho. Sige, hindi mo kain saan. Nagawid akwit lang dito balay manong naimik at nas down ni nanay. Di ka ba't nagawid sa chay? Yan ka kamangam? Pinagtalondak na. Tamay. Nagapa kami. Tamay. Basta nagapa kami. Kinakatugang kang babae. Kayat, jay. So, nagapa kami. Ang tumigan.
Mapanak to dyan, nagsapo ng trabaho. Nagsublihan mo din dati nga trabaho. Nagsardang kag malangi, di inasawanak ni Jerry. Kinunak manong name tamay sa ag nga manikirista. Agtrab-trabaho iti beauty parlor. So kabigatan na manong name nasdaw ni Ninang. Nanda ka? Uwan Ninang. Agad, nakapasyar ka? Sumre ka kuma, trabaho. Pinanawan na ni Jerry, so may iliwak. So nas ka ng trabaho, at pagpalapsak di oras. Wala sige nga rin. Kaya naman ladabi ang dating alam sa amon. Laro kayo mga rotong kitna dyan, kustomer. Pag isuunay manong nimi, tuloy-tuloy. Awan sardeng di customer. Ganti pangnal daw. At damat di kita'y mangtidno ka, magpawalon, mangiwa. Itanon da natin pangnal daw ni Mano. Sa amin tumatlang bayadan, kasta nga mamalo. Ay, makatang. Uragat nakaando ka. Unarot Ninang. Ninang, Ando ka makasidag ng pagkasaraan? Kaya umay ka di balaya. Ako pa rin naman sa kwarto. May magbayad ka. Kaya din na. Abi di mo kaya. Baka paritan na, no? Pasan at nakaduwak. Nga lalaki. Loko ka. Ada asawa mo. Gawang kami. Ano? Inistorya kininang manong name aking kukarti parlor. Pinapasama. Ay nagloko kang ubingin. Baso lamat lang kanina. Pinanawan na. Hindi ka lang nagtap. Ay susapo. Hindi kita ubingita na yan. Kaslalawan anyaman na kada kayo di kakasta. Kaya nakadagdagsin na baso dito Diyos. Mabaling ko. Nasulisog ako. Sa mukat ituloy, sigurado hindi nakayatin ni Jerry. Di ba di mawag. Patulog siguro na mamang na di picture. Nagre-read na cellphone mo, baka isularan. Sunod peso ni Ninang. Alagit ka salita ma. Tunag ko na. Inya dayok manong name di pa nagsarita. Hello? Hello? Ang babi mo. Jerry. Namo ako. Sumasamgan nga makapaglibag. Naharti mabaling ko, mailiwak. Tila babawi ka ng asarkin ka. Tila babawi ka ng asawa ka. Amog ang di na kayatin. So, okay lang. Anyang harot, masapol ko. Inya dayo. Di ka lang nagtapalan, di ka lang Kaya po, nalpasin. May babawi ka di pa? Amog ang di na kayatin. Tao maramid ko. Baga tao pa anak ta. Talaga kaya't mong itultuloy. Di ka kadik pakawan ka nagkarikanyak. Nga di mo ulitin. Diyak may ikari, diyak maulit. Narukob kang babae. Oo, tawak lang. Amo ka di na kayatin. So nga, baala natin. Orek tultuloy nga. Asino na dyan lalaki? Adamot asawa na lang. Magkita tilangan na Adda. Kahit itultuloy yun. Hindi namat kayatin. So nga, mangurek man nila sa bali ng lalaki. Tala nga ron, mailiwa. Hindi yan daw yung met, impanaw mo man. So sana ka mamati ka dagiti nga magbagang Jerry. Nakadel-delikado ka nga talaga ng asawa.
Ay, tila babawi ka ng asawa kang ka. Ore siya, kag babawi ak, ba't nga nakiasawa kang ka? Awang gayam kanyak, awang gayam kang katiragsak ko. Sige, dinaktod ng tawagan. Dadi ka matpulos tawaganan. Bye! Manong name tinawagak ni Nelson. Hello. Ayam mo. Sangasampit ko dito bangko. Sige. Dito'y parlor. Agawit ak sa sarat. Sarat ka tayan. Kiwi. Basta yan. Kaya na pala paglugan ng chip tapos nusag ka makastuan. Napang ka nagtrabaho? Nagmalmalam. Nakadudot. Ako ang puros inanak. Sakla na ginanay tayo pangal daw. Kaya tayo agsara kami. Asa daglayan dita. Iyam mo, di ba? Nambaling ka din kung may kakitain. I miss you. Sige. Kumay ka. Kaya mamuka ka dito patak agwardya. Napanak mano. Nagwapo man tipada ng agwardya. I miss you. Tinakmis? Man, miss ka man. Mabaling ti sumat doon eh. Loko ka. Haang nga mabaling. Naka-CCTV. Kade. Ang kaya malibak mo. Ori dito eh. Bakit kita na ka? So, saan kang mas asay? So, agad atrasak ka. Hindi nga rin sa dyan eh. Surutan na. Pagbit lang. Kahit ko lang mapandailip ko. Kinunak man ang naimigat nagpamyanan na. Si Murti loko horiso agad maili. Hindi masidagan ko na. Inara ko po daw. Son, I miss you. Kahit kan. Orayan kan to, Jai. Isuruk yung katadres ko. Jai? Jai, malay. Loko ka. Katagawid ak atyon. Intrubigat ak takawid ak. Pambargang ng bakit mo ah. Hindi ka pala agawid. Ano? Alapin ka. Luto yan. Umay ka. Sige, kitak to. Talaga? Urayan ka. Imay nga agpaiso manong name ket nairanamat nga awan ni nanang tanapan sa dyatsandaan. Opo. Pero mi manong may ilid tunggal may saganakam. Ano mabalingat sangkam nga ginana. Alakit alaman eh. Naunto na iso na manong. Pero mi magustuhak. Sana pulos nga umlay. Pero mi nga nagmayan. Nasangpatan na kami ni Nanang. Dere, sino ka doon dita? Ni Nanang. Dere, hindi ka sa oras at nakatakwartam. Dere, Nanang, mabit lang. Inalisto ni Nelson ang badok mo. Talalaki ka doon dito eh. Kalukluk ka mo. Nanang, hindi na basta. Nelson. Asawa kita. Pati ito'y balay pag-aramidan pa yan. Apunay kamatan, malasan ko. Pasensya kayo, Nana. Amo mga asawa, tanak ko. Kaya si ka asawa. Nagalas ka tiaramid yun. Nga bala, tagawit ako. Bye, Jenny. Pwede makapanawan ni Nelson manong nimi binigla na kung kinamata ni Nanang pinunot-pugot ako.
Anak ko na, naging patanak. Talo ka! O, anak ko, kasta! Saan ka sumangsagpit? Talo ka! Okay, napahanak man nila, iti parlor. Sabi nila daw ka. Tayo no ba? Nina? Nagkita, aduguro rin ako gusto mo. Alala, nurukya mo. Kamalman na manunemi at dabaro nga rupa. Customer? Mrs. Dito yo? Awan ti bakanda ya? Sika ka din ni Cherry? Siyak ni Cherry. Mabaling nagsalita ta. Sino ka? Siya ti asawa ni Nelson. Awang pagdanagan, kasarita ka lang. Sana kaskandalo. Timakderak manong si Moro takin ko. Tinalyo ko ni Nina. Kumit kita. At relasyon niyo ti asawa. Uwan mo na saan. Nagpatpatangak lang nga nag-dial ti number. Napatangak mo ti suna. Diyan mo, nagkinursonada ka mga dua. Naminano ko yan. Pidwa na, itabigan. Pinagpambar na ang tanapanan na. Nga talaga. Kasanungar nga mo, napagbudnok. Among di asawa, kang makapagulbot ka din. No adda. Sana nga may mesa ang babae di kinarelasyon na. Mahilig ka kasking ka. Anat na ngayon tabi ti asawa. Kapos siguro ti ili ko. Dayo kami ti asawa. Namuna ta, di damo mingi naramid. Da nakakita ka na kami. Di na kun kaya ti asawa. Iso kong panggap mo nga gawad ti asawa. Awan ti panggap ko mga agaw king kuhana. Kahit ko lang nga may kapatili ko. Medyo lang. At aywan ti asawa. Saan yung itultuloy ti dakas nga ramidan nyo? Tanong kasta makapungtutin ni Apo Diyos. Ang mga napagbaboyan nyo, taramidan na. Dalawa ka di ating ko. At daduan nga anak mi. Diyak mat kiti patsyen nga adad nga kay kayat na kada asawa. Ngimiti siya. Ngim kasanon na masikugan na ka. Kasanon na susungsungbatan na. Kat security guard lang. At aywan. Sumapul ka langin ti sabali nga mangkudkud talabudo ken ka. Huwag lang di asawa. Ikaw tawagag isuna manong naming yung unattended. Diyak matin matawagan. Imblak nak natan. Mapanag manong nami iti bangko nga pagkwardyaan ng irananamat ti subrat. Kaya kadwa na manong nami iti makasarita. Ading ko, samon niya pilit no saan na ka nakayat. Sumapul kat sa balin. Si ka manong mayat ka? Ay, tiyak man ngarot ka yan. Nasing petak, ading ko. Sumapul ka lang sa balin. Saan nga ni Parin Nelson? Saan nga balin? Pumakatak ko malawat kang gawan. Tsaka kaming matawagan. Kaya isang niya muna tanan. Hindi, makikita ng Diyos Armin. Baba ka naman. Bye-bye.
Imanugot akon manong naming agyan iti ayan ni Nina. Agyan ka dito ya, yung tsakhet amang isarakat lalaki. O magdanagan yun Nina, singpet ako. Awan ti sa maling aramidik na di. Kaya, agtrabaho ako no. Kat mangura ti lalaki, nga talaga nga naikari para kanya. Padasan, tumawag ka ni Cherry, kalagpakawan ka, maring lumaawat na kapay. Ba nakasalitak to. Bantayan ka ko na. Bantayak isuna ko na. Tawans nga makita ka tapay sa baling aramid na. Siyaktun di mangibaga nga saan mo na kay kaya isuna. Kusalitan to mga ni Jerry nina. Uy, sarbi na nga anak kay ti kasat. Di resotek ti problema yun. Manong name nila ang Nelson ti bimalat kada kami kini Jerry. Yung pagkita ti singpet ko, manong name at danininang nga nang ipanagnek. Isong kakalpasan ti kontrata ni Jerry. Imay dito ayan danina. Inarakop na. Kahit na kanibay lain. Kayat ka. Gabutawate ka na rope ka. Ngayon impaniknik. At da saksi. Saksi ni Nina nga talaga yun. Indret sumuntek sing singpet. Diyaman at Jerry. Niliw anak lang. Sige. Nuto kaya't mong pagawidan ta. Enjoy ami, jak kayat kinimamang mo. Sige. Ibutasan nga kahit imamang mo ang sinubyanan. Imamang ko ang sinubyanan ta. Barbaring no, sana ka matir nga kagura ni nanang mo. Sige, basta dakan. Agamit na nga ron tayo. Kaya dito'y kami nga nagpapas. Iti nang ipek sa tiili ditong galmay sa kada kami manong. Imdeta may kumparar ko. Nalalaing nga ama nga talaga ni Nelson. Yung okay lang. Tumayo ka mo yan. Manong. Medyo isurok matisuna. No, anya di kita aramidin iti Nelson. Ibagak kini Jerry. Mayat mo. Iriag na mamanong na misaan nga nagsubli pa iti asawak iti Saudi nang postdekan iti negosyo na ditoy. Kat ditoy kami nga nagdanggay nga nagtinulong iti dayta nga negosyo at damat tendua nga anak. Malaglagip ko ni Nelson. Gagangay. Pasari lumabagsakin di bangko no ka awam ba? Pakarabil ang ti duty na. Dito nga ron ti pagkasarita nga tinaminsan manong na imigat nagbalinak anaruko. Imbaglagi din ka man nakaawat ni Jerry kinapudmot panagayat na kanya. Inawat na itilikodan nga nagbintutak. Dito nga ron, ti pagkasalita, thank you ti anos mo nga nang ibasa, kilaing mo nga nang ibasa, sapay ko matadamat na ibatik nga balaag. Kada kita ipadak nga nagbuya ka nagdangag, tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Cherry.